Yan, medyo maalon mga kalbero. Gawa yan ng dive na naman tayo. Pagkatapos na tayo ng day dive. Good day mga kaspero. Ngayon magdi-day dive tayo. So diretso kami siguro night dive mga kaspero. So dito kami ngayon sa Linwood Beach. Yan yung mga pana namin. Ito. Tapos itong bangka yung gagamitin namin, yung Blue Marlin 1. Yan. So medyo kalma pero sa laot malalaki yung alon. Alis na kami mga kasero. Medyo maalon nga talaga. Yan, medyo maalon mga kasero. Gawa yan ng current. Malakas kasi yung current mga kasero, tapos yung hangin, iba yung ihip ng hangin, kaya lumalakas yung alon.
oras mga kaspero, nakadali pa rin. Hindi naman ano, nakawala yung hindi tinamaan yung barakuda kanina eh. Ayan, pumalik. Pero night dive na naman tayo. Pagkatapos na tayo ng day dive. Tingnan natin kung ano yung nahuli natin kanina. Grabe lamig. Tibay ng mga divers na to ah. Oha. Yung kaspero. GT at saka triggerfish. Ito yung napana ko kanina. Sana madagdagan yan ngayon. Yan. Tribali, BB. Grabe. Let's go mga kaspiro. Dagdagan natin yung lamig natin. Woo!
mga kaspero. Mahon na kami. Grabe, ang lakas talaga ng alon. Woo! Lakas pa ng hangin. At saka malamig. Woo! Pauwi na kami mga kaspero. Sobrang lamig na. Hindi na kaya.